tamo di mga balik. Pabalik kong tanya dito. Oo, pabalila. Asa na mas doon? Dili, maulo kayo. Kanila siya ito na. Lahat. Nakikirap yung may kuna. Oo, siya may... Moto yung naibawan niya. Asya na yung sukat. Oo. Ang kato na siya, katong naibawan. Ito na niradyo. Ito yung radyo na to. Pero, Kaya na, ibilo pa rin. yung CX mo rin. Sige kayo eh. Hindi makalipat sa driver. Hindi masayit sa Ito mo dito mo tagaytay. Ako daw sa tarusa. Limit, baka mo ako may ano sigara sa ilo. Balik ako. Sarap. Sarap. Takuan nga po. Ito, okay ito. Saktor to. Saktor to mo. Oo, sakalap. Isay-isay. Ato ka ba? Ako na lang. Tadi mo. Kaya ito nga putang gawa sa may tukuan. Ito sa may yun yung katong prutasan. Ito nga putang kanak na lang. anak saja para usaha. Usarawan nyaman tumbukan sa may kuan. Wing. Nyaman ato na dito mo kuan kay naturutol na sa Tagaytay pa. Pati manahon man ta. Dito na. Dito na dito na. Relax na lang dito. Una ta sa kalak. Bidik. Ano na siya pa? Bidik siya. Ako na lang yung siya. Ano na siya naman para ipatingan yung mga pasahero na simple. Bawal na na. Bawal na niya ba? Sila ni Ma'am Carla din ang sukot. Oo. Nagdung na ata. Doon. Sipag-sipag niya dito eh. Hindi sa mga gusto niya dito pero mas muna ka. Tapi siya ano guys? Barrio. Ikot din eh. Sinubuan sa kilo. Kita na sa uso.